Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Chef Devid Iacopelli and thank you so much for watching. Please share and like, and don't forget to subscribe and press the like button. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Today I will be cooking shrimp, chicken sausages, fried rice, Filipino style. And don't forget to subscribe my YouTube channel and press like and share. So here are the ingredients. We have garlic, we have pepper, mixed vegetable, shrimp, sausages, chicken sausages, soy sauce, and then 3 cups of rice, and then egg. Let's go. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Then we put some garlic. Kaya lagi nag-aabang para ika'y masuliw pa. Dahil isang hindi mo lang ako. We brown it. Tanda ang aking nakita. Sabi itong pang-aking sa aking mga mata. Parang ayoko na ikaw ay mawala. Abutin man yung madaling araw basta't kasama ka. Okay, then we put some chicken sausages. Diwata na pinagdasal ko sa ama, ako'y nararahuyo. Kapag kasama ka, ako'y nararahuyo. Magandang sila, puso ko yung nakita. We mix it all together with the garlic. Wala nang ninanais, kaya't malapit, oh. Gandang dila. Laging nag-aabang kung saan ka dadaan. Nababagkas sa kani, muli kang masuyapan. Ang ganda mo at ngiti mong kay tamis. Nakakainis kasi hindi kita mahalin. Ikaw muna, dito ka lang sa tabi ko. May gusto lamang ibulong sa And then we put shrimp. Sino ba kasi hindi nagsasalosan mo sa sampaling mismo We sa mix it. harap mo? pwede ba ikaw na lang ang baby girl ko? Kana kung di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko. Ang tanging pupuno sa mga kulang ko. Uunahan na kita, di ako palaro. Kaya kung trip mong manakit ay nakuagap ko. Baka pwede pag-isipan mo muna yung gagawin mo. Kasi sayang ba pagka ako na yung para sa iyo. Di na mapigilan ng Okay, the shrimp is cooked. mapaibig sa iyo. And we put some Bato. mixed vegetables. Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Ayaw sa'yo, oo. Kaya lagi nag-aabang para ika'y And we mix it all together. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, Okay, we keep mixing. Okay, like that. Poof, poof, poof. And then we add some eggs. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Kukumpleto lang ang araw kapag ika'y aking natatanaw. At ilang beses na akong dumadalaw sa loob ng bahay niyo'y umaaraw. Lagi-laging may liwanag sa paligid mo. And then we add the rice. Lagi rin akong napapaibig mo. You're my pangga,
I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw ang nasa puso't nasa isip lakas tama. Ano siya, pwede alisa, cutie alisa. Alaka, pwede talia, cutie gawin Soy sauce. na. Bakit hindi mo ba makitang heto lang ako? Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alam mo pa ba, nung tayo'y mga bata pa, nagtatampisaw sa We ulan. mix it all together. Habang ako'y dahan-dahan nahuhulog. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa aking nakabiganin na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May chinita girl, may chinita girl. Ang tanging alaala mo na lamang bang tanging hawak ko. Don't forget to subscribe my YouTube channel, press the like button, and also please share.